natin dun sa hero pool natin na meron tayo sa ngayong meta. Tsaka ngayon na, di ba binabanggit mo kanina yung patch na meron tayo, nabanggit ko na rin na yung Assassin Junglers might happen dito sa tapatan ng Echo Proud at ng RRQ KAITO. Dahil nga naman, nagkaroon ng bagong sistema doon sa purple buff at parang mas napaganda yung energy mitigation ng mga assassins natin, and not just that, may mga assassins na touch yung kanilang overall damage output. And ngayon let us see how will Echo adjust accordingly. For RRQ, same ban, ayaw talaga nila ibigay yung Harith na yan. Well, we know Yuktz, even from last season, nandyan na sa arsenal niya yung paggamit ng Harith. At hindi lang yon, yung Harith, I might say na parang ang hirap niyang labanan sa lane ngayong patch or ngayong meta. Dahil ang taas ng damage output talaga ng mga magic heroes, ng mga mages. And kaya nga din na-online or napipili ngayon sila Nathan kasi nga mas mabilis talaga sila innately, mas mabilis sila kumuha ng items at mas mura yung items na binibili nila to go online. Oo, tama ka din dyan. Kasi yung Blood Wings, pinamura yon, di ba? Pero pinamahal naman yung Holy Crystal, which is somewhat for me yung pinakamatinding item ng mage ngayon. Pero kasi yung Holy Crystal, pwede mo siyang tawagin ngayon na parang win more item eh. Kasi kung isipin mo, yung Starlium Sight, yung mga ganong klaseng items pa lang, sulit na yun eh. Actually, yeah. Considering na kapag ganun sa mga klaseng heroes like Nathan or even the Harith, but now, back siya ay hindi pa rin makukuha ng RRQ KAITO. Now, what's left for them? Pwede silang magtanggal ng hero ulit ni Palos, maybe a Fredrin, dahil hindi pa nagagamit ni Palos yun at nagamit na rin naman nila. So, pwedeng tanggalin nila yung Fredrin na yun kay Palos. Well, it is an option. But right now, the certain pattern na ginawa ng RQ kanina dito is now ulit lang. If this is an Angela, this is the same pattern of banning as game number 1. Maaari nga naiwasan ng RRQ KAITO ngayon yung paggamit ng Echo Proud ng mga ganong klaseng heroes. Kasi nagkaroon ng instance during the... Nag-iba, Masha. Again, nagkaroon nga ng instance during the regular season na gumamit ang Echo Proud ng... Oh wait, what? Aluyi ngayon. Sasabihin ko pa lang sana na posible yung Angela Minotaur combo na ginawa nila with the Alice jungle during the regular season. But now, gustong sumabahin ng Echo Proud doon sa sense of unpredictability. Yung Luyi with the diversion play, maaaring maging, maging game changer if ever sa Land of Dawn. Pero, ang tanong ko sa'yo ngayon, Joshua, napapansin ko 2 games consecutive na to na first pick Prayo si Aizawa. Oo nga, kanina Novaria. Masasabi ba natin na pareho ang hero pool ni Mingwin kay Aizawa, kaya siya yung pinaprioritize? Pwede, yes. Kasi gumagamit din naman si Mingwin ng mga Novaria and the likes of Aluyi. Pero for RRQ KAITO, kahit pasabihin na natin na nagsishare sila somewhat ng hero pool, hindi pa rin nila kukunin ng hero ni Mingwin, thus getting this Claude for Sai and a possible Akai for Denjiro. And this is going to be interesting kasi kahit sabihin natin na Fred rin yan, meron pa rin talagang binubuga ang isang Akai laban sa kanya. Kasi sa totoo lang, hawak niya yung pinakamalakas na panglaban sa isang Fredrin. Ilayo mo si Fredrin. Tama nga naman. Yun yung panlaban kay Fredrin eh. Diba ang ginagawa ng mga Fredrin users, Appraiser's Wrath plus Retry, parang sure ball na kanila yung objective. Pero wala sa range. Kung wala sa range, wala. Kaya kinuha agad ng RRQ kahit yung lamang na yon. But again, Echo Proud with Roger na posibleng mapunta kay Yuktz. And as you can see on your screens right now, let's just take notice, andito po ang Echo Loud na sumusuporta sa Echo Proud. Ang MPL team ng Echo, Benny Cutie, nandun sila Sanji, Sanford, ito na yung suporta ng mga, sabihin natin, kasama din nila sa, sa bootcamp, sa bahay. Actually, pumunta tayo sa bootcamp nila at naglaro tayo ng basketball kasama sila. Ito yung sinabi nila sa atin, pupunta po kami dun, boss. Kapag ka nag-grand final, susuporta po kami ng todo. And there they are. There they are. Supporting Echo Proud. And now looking at the draft, RRQ KAITO would secure an R-lot. Displacement talaga.
Tol displacement talaga. Ano to? Ito yung Unli dash, unli vengeance. Unli vengeance to. Kapag ka naipit, tatak ng tatak yung passive ng Arlot. Ang gagawin niya, vengeance, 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 vengeance. Kung ilan man abutin. Diba? Kasi considered as crowd control sa mga hindi nakakaalam, no? Kapag ang hero o ang kalaban ay na-crowd control, nagkakaroon siya ng passive mark or yung demon gaze na meron ng isang Arlot. Kapag meron siyang passive mark, pwede niyang dashan at hindi magko-cooldown yung kanyang second skill. And now, yung knockback ng heavy spin ng isang Akai, and if ever maipit sa isang pwesto on a wall, mapin down, hindi nawawala yung passive mark na yon. And that explains na pwedeng mag-unli dash etong si Ferds on the Arlot. And fun fact, nag-top global lang naman etong si Ferds sa kanyang Arlot. I think that's Philippines number 2 or global number 2 if I'm not mistaken sa kanyang Arlot. Ngayon, kung papansinin naman natin, CC ang tinanggal. Ayaw din nila talagang ma-bully out si Ferds sa kanyang XP lane. Kasi mas kailangan nga ng Arlot ng sabihin na nating better or advantage sa lane. And CC is one of those heroes na kayang tumapat against an Arlot. Yung kanyang Yo-Yo Blitz is enough to tear down itong isang Arlot ni Ferds. At yun yung ayaw ng RRQ KAITO. But for Echo Proud, they removed yung Faramis ni Mingguin. Na alam naman natin, yung performance niya, parang nagagawa niyang aggressive yung isang Faramis considering na reactive tong hero na to. Ako nga, para sa akin, sa totoo lang, yung Roger, ang pinakaayaw niya talaga, yung mga heroes katulad ni Faramis. Kasi kung iisipin mo, gusto mo dire-diretso na yung paggamit mo ng skills, take them down one by one. Pero kung binibigyan ng extra na buhay ni Faramis, yung mga kalaban mo, yung burst na dapat na nagagawa mo, nag-extend. So, which means, nagkakaroon pa rin sila ng time na kontrolin ka. Tsaka tumatagal sa loob ng clash yung isang Roger dahil doon. So, nagiging susceptible siya sa crowd control. Gusto niya yung lang Kalmot, alis. tatalon siya, kakalmot siya, aalis siya. Yung parang pa isa-isa lang na kapag maglilinis lang ng kalat, kumbaga. Diba? And for Echo Proud, remaining ban could still be targeting itong si Mingguin sa kanyang mid lane hero pool. Possible pa rin yung pag-ban out ng, sabihin natin, Lelia, yung mga heroes like Gord, na nagagamit din naman niya. And Lelia nga ang tatanggalin ng Echo Proud. Ngayon naisip ko, pwede nga pumili ng Gord kasi sa sobrang dami nilang control, pati yung Fredrin matutunaw dyan eh. Exactly. Yun pa naman yung gustong mga kalaban ng Gord, yung nasa harap, yung tumatayo sa harap. Yung true damage ng Gord, wala pang item sa MLBB actually na kayang mag-negate ng true damage. So maaari nga nakunin ng RRQ KAITO to. Walang makakatalo sa true damage kahit lie detector test kasi true nga siya eh. Tama, the truth hurts eh. Oo, and to be perfectly honest with you, yung Lilia dito na ban out na naman ha. So ibig sabihin talagang merong init. Oo. Para dito sa Liliang to kasi nga kung isipin mo yung mga hero na napipick, Fredrin, si Minotaur. Okay, so sasabay ang Echo ngayon sa crowd control chain because of that Minotaur together with that Fredrin and the Louie. Imagine, kapag na-layer nila ng tama yung skills na meron sila, this could be a Terizla for James as well. So, kung ganun ang magiging pattern or ganun ang magiging lineup ng Echo Proud, they would really rely on a team fight that they have. But at Tams. Ngayon, ang question sa utak ko, what is Coach Pau brewing right now? Kasi kung isipin mo, pwedeng si Xnova ang gumamit ng Arlot, pwedeng si Ferds. Oh. Pero kasi, kung pumili ka ng isang Ruby at ng isang Akai, tapos i-explain mo si Ferds, ngayon naman, you are playing around the Arlot. Kanina, naglaro yung RRQ KAITO doon sa Vexana. Ngayon, Arlot naman yung nagiging focus nila. So parang ang magiging layer, it's either Ferds doing the initiation with the Arlot or either Xnova with the crucial I am offended play and a Gord. Pre, Gord, it is the answer of all answers para dito sa lineup na pinapakita sa atin ngayon ng Echo. At kung iisipin mo, Tams, Fredrin, even the Minotaur, kaya silang puwersahin dito to go back. Ngayon, in terms of burst, tingin ko ang pinaka magiging problema lang dito ng side ng RRQ KAITO is on that Louie.
Exactly. Pero, ang maganda din kasi dito sa lineup nila, kaya nila abutin yung Luyi ng madali. Oh, so paunahan na to. Paunahan lang to. As long as napipick off ng Kaito yung Luyi in the early stages, walang constant threat na tuloy-tuloy yung damage output sa kanila. Mawawalan sila really ng problema. And for the side of Echo Proud naman, if they could reach this gold doon sa backlanes, the same thought as well. Mawawalan sila ng isang major problem. What's left for both of these teams is to execute that draft perfectly as they can. Seeing right now on your screens, Ferds and Yuktz. Kita mo naman yung may mga ngiti pa eh. Kumbaga yung pressure, alam mong nandyan, pero hindi mo pwedeng pansinin. And right now, hindi mapapagkaila na it's time for game number 2. RRQ KAITO leading the series 1-0. Let's head into the game. Nakaisa na nga ang kaharian and it's time for us to see if Echo Proud would return the favor against the Kings of Kings. But this time, titingnan muna natin ang mga players. Imagine Echo Proud, even losing that game number 1, andun pa din yung mga ngiti, andun pa rin yung, may kita pa rin yung focus sa mga mata ng mga players. Alam mo pre, kanina ko pa gusto ilabas tong trivia na to eh. Sige, ilabas mo na. Alam mo ba na kwento sa akin ni Aizawa Oy, ayan. Sige. na nung panahon na god laner pa siya, Oo. naging magkakampi sila ni Mingwin ng 1 week lang. 1 week. 1 week nagkakampi tong dalawang to. Aba, ibig sabihin merong sabihin na nating sense of familiarity doon sa dalawang magkalaban ngayon. Probably, pero doon sa 1 week na yon, nag-shift si Aizawa to the mid lane at ngayon kalaban niya Wow. si Mingwin sa isang MDL PH Grand Finals. Grand Finals lang naman. Hindi naman ganun kagaan. Grand Finals lang naman ng MDL Philippines Season 3. And we are witnessing the game number 2. Looking at the emblem builds, medyo normal naman kung tutuusin, even though na napatch yung Brave Smite. Kahit papano ay nabawasan yung kanya or na-nerf yung Brave Smite, still gagamitin pa din ni X-Nova at ni Ferds. Kung papasinin mo yung lineup dito ng Echo, it's more on the damage side and chase down. Wala naka-Brave Smite sa kanila. In terms of the regen, sabihin na lang natin hindi talaga yun yung focus nila dito. And given na yung mga heroes nila ay kaya naman kumuha ng lifesteal, kaya naman kumuha ng Guardian Helmet at mga HP regen, I don't think it will matter dahil meron din naman silang Minotaur. Exactly. And look at this yung ginagawa ni Yuktz, ginagawa niya ulit ngayon for game number 2. Yung ginawa niya ng game number 1 na kung saan lagi niya lang pinifreeze itong si Sai. Pero with X-Nova on the side, matutulungan siya kahit papano. Pero ang tatanong ko sa'yo ngayon, Joshi, tingin mo bagay ba ang Roger kay Yuktz? Kasi madalas natin nakikita si Yuktz doon sa mga heroes na talagang, yung still farming, posisyonan, yung farm talaga, tapos biglang sasabog into the late game. Alam mo, Yuktz is one of sabihin na natin, talagang one of the top tier gold laners ngayon na meron sa MDL Philippines Season 3. And kapag hindi ka marunong mag-Roger, parang kasalanan yon. So that still fits for Yuktz. But looking at this matchup, 2v2 na naman. It's the jungler and the EXP on the bottom lane. Pero, nami-mirror ng Echo yung ginagawa ng RRQ KAITO. Now, this is a question on my head. Tama ba na nilalaro nyo yung laro dito ng side ng RRQ? Kasi kanina, ang target nila, si Yung gold CY. lane, si Sai. Ngayon, ang ginawa nila, sila Denjiro, si Mingwin at si Ferds, minirror nila bigla. Parang sinasayaw nila yung tugtog ngayon ng RRQ KAITO. But look at Palos. Give up niya yung position doon sa turtle para kunin ang buhay ni Denjiro. Mapapuwersa yung heavy spin. Ferds though, low on HP. Minowan's Fury. Ishkael is gonna take down itong si Denjiro. No retry holder for RRQ KAITO. The good thing for the side of RRQ KAITO is kahit papano ay nakakakuha ng opening si Sai doon sa may taas. But then again, this is something na kailangan ipagbunyi ng side ng Echo Proud. Kasi yung first turtle na yan, specialty yan ng side ng RRQ KAITO. At kailangan nila makuha yung power spike nila as early as possible. This is still a Luyi and a Thams na sabihin na natin kailangan ito ng items. Pero kung papaagahin mo yung pagkuha nila ng items, it's a good win for the side of Echo Proud. Now look at Ferds, medyo natitame ang the Wild One at this time. And
well, it's all about the matchup. Nakikita naman natin na aminado naman tayo na into the early game, eh talagang lalamang at lalamang ang Tams into the trades. Level 1, 2, 3. I can say na lamang talaga yung Tams doon. But come level 4 and now level 5 na rin naman. Level 6 si James actually, magkakaroon na ng, sabihin na natin bagong tugtog at this time kasi meron ng ultimate din si Ferds. Ngayon, tignan natin kung paano mai-utilize dito ng side ng RRQ KAITO yung hero na tong ni Ferds na si Arlott. Tatandaan natin, nung mga early weeks ng Season 3 ng MDL, dito nabuo yung pangalan, dito sa hero na to, nabuo yung kanyang palayaw, yung nickname niya na The Wild One. Let us see if yung pagiging wild niya is hindi matitain ni James. Oo, kung mailalabas pa rin niya at this time, Denjiro ay nag-aabang final slash ay gagamitin James. Ang target ng RRQ KAITO pero may nakaabang na diversion play pinadala all the way from Paranaque to Pasig. Ganon ang ginawa ng RRQ KAITO. You can never ever tame the Wild One kasi kung natitame mo na siya, si Denjiro will bail him out. Pero sila si Ferds dito, sinagot nila Palos, Aizawa. Silang dalawa, sinusubukan talaga nila i-takedown. Ayaw nila pahingahin. Oh my, this is gonna be hard. Mingwin, nakaka-secure siya ng energy plating on the mid lane. Kumbaga sabihin natin at that range, mga nasa 200 to 300 na yun nakuha niya at this time. At clearly, lalamang siya doon against Aizawa. Another turtle has respawned. Merong lamang sa posisyon ng side ng Echo Proud. Pero lamang naman sa bilang. Or should I say, hindi na dahil lamang na ngayon ng Echo with 4 of them rotating on the turtle. At nagkaroon na nga ng swap. It's Yuktz and Sai na mapupunta na doon sa may bandang baba ngayon. Si Palo, si Denjiro pa rin ang inaharapan. James, si Xnova, hindi niya na pinapalapit yan. 4 na miyembro mula sa mga Orca. Gusto nilang kunin yung pagong at successful naman sila doon. Hindi makalapit si Denjiro na paggamit ng heavy spin at atras para lamang hindi na makuha pang kanyang buhay. Pero si Ferds ay naton with the energy eruption ni No One Fury para tapusin ang mission. It's James, the ultimate fighter na makakasecure ng kill. Pero si Xnova, tamang hatak lang, don't run Wolf King, pero makakatakbo pa naman. Ngayon si Denjiro ay hinahabol pa rin ni Palos. Pero aatras na rin dahil medyo matagal na sila doon na nagtutuos. Primary target ngayon for the side of Echo Proud. Tame Ferds, take down Denjiro with him. Ganon ang kanilang pinapakita ngayon. Hinahayaan nila dito si Sai na makapag-farm. Alam nila na as long as mapilit nila dito si Ferds na hindi magkaroon ng magandang game, mag-fall over dito yung para magiging domino. Lamang pa nga si Yuktz at around 600 dito against kay Sai. And yun naman talaga yung, sabihin natin in theory, lamang talaga ang Roger sa Claude. Kailangan ng major team fight ng Claude para mas makalamang dito sa Roger. But for RRQ KAITO, mas focus talaga nila. Natulungan muna si Ferds, pero si Xnova mukhang mali ng pinasukang liga. Ngayon si Yuktz ay napakalipot na. Another final slash from Ferds. Nakasunga lang yung trade ay si Yuktz. Medyo lamang sa palitan doon ng RRQ KAITO because that's a gold against a Rome. The Wild One making things count doon sa kanyang final slash. Dapat talaga hindi na sila makakuha ng kill doon kung tutuusin patakbo na lahat Kaso nga lang dito sa may bandang taas sinusubukan ni Palos at ni James na kunin ang buhay ni Ferds. Pero under the turret ay makakatakas, kinakat na nga yung lane. Mingwin is there to provide some assistance pero kakayanin ba nila? Mukhang dediretso pa ang Echo Proud pero hindi, didisiplina muna. Dalawang dominance ice ang nabili dito for the side of RRQ KAITO just to make sure na hindi sila nakakalabang dahil sa heal na binibigay ng Minotaur. Oh! Denjiro! Mingwin! Ferds! Sumusuntok na rin sila, Joshi Cakes! Hinain para kay Mingwin yung buhay ni James. Ngayon may turtle na paglalabanan. Kulang ng isa ang side ng Echo Proud. Pero si Palos pa rin naman ang may hawak nung posisyon sa pagong. Pero mukhang marireset at iiwanan ng RRQ ngayon. 4 laban sa 5. Ngayon ang RRQ KAITO mukhang susubukan nila talaga na hawakan to. Pero si Denjiro ay hinarapan na ni Palos. Nandyan din naman sa Ishkael. May mga heals na manggagaling. Pero may final slash once again. Palos Fury na kukonekta sa 3. Nandyan na rin naman si James. But it's gonna be Mingwi na makakasecure nung pagong. Pero si Palos, 2 pa ang inahabol niya doon. Yuktz,
nag-transform na nga into human form para habulin ng Wild One. And it's a 2K for YukiTZ. Palos, you have to give it up to him. Yung control na nagawa niya doon kay Denjiro, pati yung control na binigay niya, in-isolate niya yung dalawang tao doon sa side ng RRQ Kaito, and it was RRQ Kaito's clash to lose. Teka lang hindi pa tapos ngayon ng Echo Proud dahil nung nakita ni pala si X-Nova ay talagang pinuntahan pa niya pero may diversion play para umalis yung buong tropa at pumunta sa mid lane. Pero nag-clear lang naman ng minions, hindi naman masyadong gagawa ng matinding play. Kaso nga lang yung mukhang target nila, etong Claude ni Zai. Humarap si James pero may mga tatlong orca pa yung nandun sa likod at sumusubok. Ngayon, for the side of Echo, they're aiming to go for the bottom lane. Ito yung kinokontrol nilang part. Palos, nakikita natin na, sabihin na natin level 10 siya. But then again, yung impact niya sa game na ito, at kung makikita natin dito, they will try to go for a play. Naku, Silay, wala siyang alam! Lima to, pero may BMI out na palayo. Si Yung YukiTZ kalbot ni YukiTZ, pero Torre na lang ang makukuhang casualty. Good BMI mula kay Sai, pero kung hindi niya naikasa yun, malamang mamamatay siya doon. 5 miyembro ng Echo Proud yun. Echo Proud pulling out something from their bag of tricks. Nakikita na natin dito, Joshi Cakes, na hindi na natatakot dito yung Echo Proud na maglabas ng kanilang mga alas. Sumasagot na. Sumasagot na sila. Sumasagot na sa mga bala na binibigay ng kaharian. Ngayon, doon sa top lane, mukhang si Sai na naman ang gustong targetin. Nandun din naman si Denjiro though para protektahan yung kanyang gold lane 8 seconds bago magkaroon ng Lord. Ngayon, in terms of the gold lead, kung mapapansin natin, 2,000 ang kalamangan ng side ng Echo Proud. But for the side of RRQ, kung titignan, lagi sila nakaabante, hindi pa rin sila natatakot. Kahit ang dami na nagaganap sa kanila, at nandito nga si Palos, talagang harap na harap. Sumubok to Mont, nahatak din naman ni X-Nova, pero wala pang mangyayari. Hindi itutuloy ng dalawang kupunan. Ferds, nagre-recall lang, sumusubok siya doon na sagutin yung ginagawa ni James na magpe-pressure sa top lane. Mukhang wala siya for the specific Lord fight pero hindi niya tinutuloy. Alam niya rin na nandun na rin naman etong si Sai para sumubok dumipensa. Nagkakaroon lang ng sayawan Sai against James. Mukhang itutuloy ni James yung kanyang plano na dire-diretsuhin yung Torre na pauwi na niya si Ferds. 3 ngayon laban sa 4 for this Lord. At dahil wala nga si Ferds doon, ay mapipilitan si Sai na humag doon. This is the numbers game. Favoring the side of Echo Proud. The Lord is going down. Joshi! Denjiro! Napagamit ng heavy spin pero mapapaangat ng Minobat's Fury. So try burst yung Lord pero marireset lang yan. Ferds on a mission pero mukhang si James ay maiipit doon. Vengeance in the Quadrant Inferno. Baka ka-BMI si Sai. May like and pause pa si YukiTZ pero mukhang si Aizawa ang kukuha ng kill. Wala ngayon ang gold laner ng RRQ Kaito. Miscommunication from the side of RRQ Kaito. Nagamit yung Mystic Rush doon sa may Lord. 1 resource down. Nakala nila, mariretry na nila yon pero the reset was there. Ibibigay ng kaharian ang Lord sa Echo Proud at sila ang lamang. 3K gold lead, 11:40 on the clock at may magmamarcha pang Lord doon sa itaas na bahagi ng mapa. Ngayon, nakikita natin yung items gourd with the glowing wand, Ice Queen wand. Pero ang sabi naman dito ni Aizawa, kukuha ako ng mas conservative na item. Kukuha ako ng third item with Intertraction. Yung layer ng skills, Final Slash, Don't Run Wolf King, Mystic Gush, enough para i-burst down. Etong si Ishkael, nakakuha ngayon ng isang RRQ Kaito bago pa man dumating yung Lord doon sa top lane. X-Nova, kumaharap lang. James na popping his ultimate. Kaso makakatakas pa naman si X-Nova. Dangerous sa likuran. Susubok sana siya pero mukhang aatras din naman at dedepensa lang ang kaharian. Ngayon, diversion, nakikita natin yung YukiTZ naipit, si Mingwin sinusubukan niya kahit paano lumapit at si James naman ang nabigyan dito. Tignan mo yung damage output na meron yung RRQ, tumataas na ng tumataas. Joshi Cakes, bumabakat na yung mga bala na nagmumula kay Sai. Medyo nag-aalangan na ngayon si James na humarap at sumabay. For RRQ Kaito, good defense ang pinakita nila. Ganda sana nung ipit na ginawa ni Denjiro with a heavy spin against YukiTZ. But unfortunately, nagzozone din si James doon sa likuran. And ang naging call na lang ng RRQ Kaito would be, ay tanggalin na lang o sabihin na, eto na lang, si James na lang subukan natin. Pero hindi nila kaya yon. nakita mo yung gamit niya, no?
ni Roger, ni UTC. Naka-Great Dragon Spear. Ayun na. Kada transform, may movement speed pa. Kaya pala takbo siya ng takbo. At kung papansinin dito, may quantum charge pa siya. So, ibig sabihin, mas mabilis pa sa hangin. Athletic. Napakabilis. Very athletic. Naka-Wind Talker pa nga for that added movement speed. Ngayon si James na naman ay tinutuloy lang niya yung kanyang palaging responsibilidad at plano na mag-pressure ng mga lanes pero may diversion play. At mukhang sa baba yung target noon, Sai medyo delikado ang pwesto pero Torre lang ang kukuhain ng mga Orca. Nakikita natin na pareho sila ng ginagawa dito. Teka. Different heroes but very similar ang kanilang mga galawan. Pero si Denjiro na ipit sa may gitna. Napagamit ng Minoan's Fury at ng Heavy Spin. Ang akayat ng Minotaur pero mukhang si X-Nova ay may ipit. James with a mission to kill. At si Perds, tamang vengeance ng ginawang Lancelot yung Arlot pero si UTC ay umalulong na. Kaso wala siyang aabutan pa. Ngayon nakaisa ang Echo Proud. 22 seconds bago magka-Lord. At mukhang yun na yung next target pero dedepensa muna doon sa may bandang top lane. Joshi, isa sa mga bagay na napapansin ko dito si Sai, sinusubukan niya mag-Blazing Duet. Pero because meron merong Dominance Ice na nandito sa kabila ng side ng Echo, bumabagal yung attack speed niya. Kaya hindi niya magawa yung maximum, yung optimal amount of damage with that ulti use. At meron pang threat na mapigil yung Blazing Duet because of the knock-ups na meron ng side ng Echo Proud. Denjiro mukhang naiipit sa 4. Heavy Spin ay gagamitin para makatakas sa sitwasyon pero may Mystic Gush nakatutok kay Ishkael. Ishkael is gonna be down. Denjiro na rin ang susunod na mawawala. Pero si Sai and the rest of the gang for RRQ KAITO ay nandyan with a Blazing Duet sa likuran. Si Aizawa yung target nila. Mapapanock up ng Lord. Si Palos. Si Mingwin na flicker in kaso Appraiser's Wrath para kunin ang buhay niya ngayon. Umaatras ng kaharian kasi nagwawala ang mga Orca. May diversion play mula kay Aizawa pero hindi na dahil Lord na lang ang kukunin. Lamang ang Echo doon. Echo Proud showing us how it's done! X-Nova, sinusubukan nila sanang i-contest. But at the same time, Joshi, ano nga bang magagawa mo sa ganung setup? Talagang lahat yon pabor sa side ng Echo Proud. Good punish ang ginawa nila kay Mingwin. Flickering in para lang kunin yung buhay. Sana ni Aizawa. Pero great outplays after great outplays. It's Echo leading this game. 6K gold ang kanilang kalamangan. May Lord na naman nagmamarcha sa kanilang side. Doon sa top lane, ito yung pwedeng pagsimulan at Actually, pwedeng tapusin to dito ng Echo kung hindi makakadepensa ng maayos ang side ng RRQ KAITO. Napakainit ng dugo ng side ng RRQ KAITO doon sa Luyi. Kumbaga, kapag nakita nila, tinatalon talaga nila. But the main problem is, ang daming support system ni Aizawa dito. And meron pa siyang Winter Dungeon. Teka lang! Si Birds! Pinapilas na siya likuran! Kaso nga lang mukhang sila yung iniisa-isa. Sai, na 1 HP, mukhang nasusunog pa! Sinunog ng Glowing One itong si Sai, kaya naman tutumba! Wala na yung inhibitor turret dun sa taas. Isusunod na yung sa gitna. Kulang ng isa ang kaharian, kaya pwede na lang mambigla ang mga Orca. 5 laban sa 4 ang talaan. Final slash para kay Ishkael. Kakayanin bang i-burst down? Pero Heavy Spin ay nagamit na rin. Kaso yung damage, aawag pa naman. Birds, Mingwin pa rin ang makakakuha niyan. Kaso nga lang naipit na ang The Wild One sa gitna. Immortality popping, pero may bola pa. Sige, Mingwin, kukunin yung buhay nun. Sabayang bigkas na. X-Nova popping Immortality. 3 pa ang mga Orca. 2 para dumipensa sa RRQ, pero kakayanin ba? Kaso aatras ang mga tropa ng Echo Proud. Didisiplina muna at hihinga. CY yung Sai, yung kanyang timers, malapit na siya mabuhay kaya nag-off na lang yung Echo Proud na tumakas. What a great defense coming out for the side of RRQ KAITO. But then again, Echo Proud, kumakatok sila doon sa pintuan. Parang sabi nila, ready kami, bigyan kayo ng 1-1. Kahit kami, kulang din naman kami pero kaya naming sumabay sa bigayan. Right now, Echo Proud, 7.4k gold lead. They've been holding this ever since the 12 minutes ng ating laban. At ngayon, kung titignan mo din naman, kontrolado nila yung mapa. Wala na yung 2 inhibitor turrets ng RRQ KAITO. At yung nasa baba, parang isang kalapit na lang ni UTC, pwede nang mawala. Sai, kailangan niya dito makahanap ng opening.
Siya ang inaasahan dito in terms of the main damage dealers. Mingwin has been doing everything that he can. Pero ngayon, it's time for Sai na mabuhat yung kanyang sariling damage dito. Dapat magamit niya yung mga items na pinarm niya kanina pa. Kailangan matranslate yung mga items na meron siya into damage pero hindi siya ganun makapasok ng ng sagaran kasi alam niyang landon yung threat ng mga nakapas. Maaari siyang makancel diversion play pero wala namang sasakay doon sa teleport na yon. Hawak pa din ng Echo Proud yung Lords sa ngayon. Denjiro, nakita na ni James, makakalapit ba? Yes sir, pero dadasya na ni Palos, hindi na papalapitin pa. Pinipuwersa nila yung Heavy Spin, pero mo kasi James, nadedelikado. Minobas Fury, galing kay Ishkael, Heavy Spin ay nagamit na. Ito yung sinasabi natin for Echo. Lagi lang nilang ginagawa ay puwersahin yung Heavy Spin mula kay Denjiro. Ex-Novag, napagamit sila ng conceal dito and yung buhay ng Lord is still at 45k. Si Y nandun sa may taas, Sai nandun sa may taas, and Palos, nahuli niya naman si Denjiro dito. Walang plano yung side ng Echo Proud dito na kumuha lang basta-basta ng Lord. Gusto nila dito, lumaban! Pero si X-Nova doon may hatak na gagawin, may kasama pang flicker yan. Ishkael, alam nilang walang Minovas Fury kaya i-burst down yan. Pero si Franz, pina-final slash. Aatras ngayon ng kupunan ng Echo Proud. Pero yung base ng RRQ Kaito, mukhang kailangan pa rin nilang depensahan. Magiging kalahati yung buhay dito ng base ng side ng RRQ. That was a very close call. Kung nagtuloy pa ng onti yun, Joshi Cakes, this might have been a different story. But right now, RRQ Kaito, surprising para sa akin, Joshi, na sila ang may hawak ngayon dito ng karamihan sa may Lord side. Pero, napakaganda naman ng timing! Ang ganda naman ng timing nyo! Pinaplano sana ng Echo! Sobra ka naman! Parang yung plano mo, pinlano nila, tapos nilabanan nila! Saktong-sakto yung pagkakapop ng sentry na yon kaya nakita ang side ng Echo Proud sa plano nilang sanang Segway push. Pero may Lord pa rin. Kanina pa to kinakalabit ng dalawang kupunan. Naguguluhan na nga siya. Saan ba ako? Kaliwa o kanan? Now, Joshi, kaliwa, kanan, taas, baba, kaya nila puntahan lahat yan. Ba't ngayon? Saan nga ba kasi talaga pipwesto yung RRQ Kaito? Ano ba kailangan nilang gawin dito? Conceal play lang. Nakita nga lang naman sila. Si Palos, kalahati buhay Ngayon si Palos, kalahati buhay. Pero with a Appraiser Strat, mapapalaw ang buhay ng RRQ Kaito. Pero mukhang teka lang. Kasi si James yung unang nabigyan, may sunog para kay Sai. Pero si Palos pa rin na makakakuha ng retry para sa Lord. Kaya naman RRQ Kaito mapapwersang mapalayo. May diversion play pa. Gusto pa ng Echo. Naghahanap pa ng dugo. Si X-Nova yung natagpuan. May immortality pa naman yan. Nandiyan din naman si Mingwin. Nandiyan din naman si Sai. Pero mukhang wala na yung immortality. Wala ka ng pangalawang buhay. Isang kalmot mula kay Yuktisi ang kukuha ng kanyang buhay. RQ Kaito, they don't have the numbers. But then again, yung Lord ay nasa side ng Echo Proud. This might be the final moments netong game number 2, Joshi. Nagmamarcha na ang side ng Echo Proud sa pintuan ng kaharian. Dalawa ang wala. Mukhang napigilan pa yung final slash na gagawin ni Birds. Birds is down. Iniisa-isa ng mga orca ang buhay pero base pa rin. 1-1 para sa serye na to. It's Echo Proud winning game number 2. Ladies and gentlemen, we have ourselves a match. Wow! Alam mo, Butters, hindi to tatawagin Grand Finals. Kung hindi ganito ka-intense, kung hindi ganito kabigat yung mga laban. Napag-usapan natin, Joshi, the storyline here is changing history or finishing the story. Dalawang kupunan na sobrang tindi ng pinaglalaban. Isang dinastiya na pwedeng mabuo at isang pagbabago na pwedeng, alam mo yun, mabuo din sa loob ng MDL PH. Ngayon natablado na. We are down to a best of 3, Butters. Yung best of 5 na pinag-uusapan natin kanina, best of 3 na lang ngayon. But this time, dahil nga naka-global ban, may epekto pa rin ang nakaraang dalawang laban.
tama ka nga, we have a match, Butters. We have a match indeed. It is a 1-1 and it is a pleasure to see etong mga MDL players na to play their hearts out in a stage setup, Joshi. Mind you, ito yung first time natin na nag-stage tayo, tapos yung grand finals natin, ganito kainit. 2 games pa lang yun, ah. 2 games pa lang, may 3 pa. Of a possible, yes, 3 more games. Dahil naka-best of 5 tayo and I must say, good luck kay Auntie Yanara. Good luck sa best talent natin on analyzing that game. Iba, ang daming factors to consider when, alam mo, grabe. Pero alam mo, tulungan natin si Auntie Yanara. Yung ginamit na chip nung game number 1, yung pagiging present at all times para doon sa side ng RRQ KAITO, Joshi, yun din yung ginamit ng game number 2 ng Eco Pro. Louie lang. Minirror lang. Same idea, pero different concept. Diba? Isang chip na nagbibigay, nagdadala ng kakampi, well, yun din naman yung kayang gawin ng isang Louie. And pwede pa kang ulitin yun ng Eco Proud if ma-open sa kanila naman yung chip. Ako, ang naniniwala ako, is this even a significant blow para sa hero pool ng side ng RRQ KAITO na wala yung Arlot ni Ferds with a defeat? Wow. Yeah. Parang yung nangyari na sa Novaria ni Aizawa, ngayon wala na rin yung Arlot ni Ferds. Talagang tablado na, kumbaga sabihin na natin yung mga heroes na nakapangalan sa kanila ay wala na sa listahan ng pwede nilang laruin pa. This is a developing story, pero alamin natin kung ano nga ba talaga nangyari doon sa game number 2. Auntie Yanara, gaano ka-exciting tong laban na to? The unkillable Killer Mage's genes is now laced with the Orca's aggression. Ang ganda ng performance coming from Aizawa as Echo Proud ties the game to a 1-1 in this best of 5 series. What a very wonderful matchup. Kaya naman isang magandang boo. Hey, Auntie Yanara, welcome to the analyst segment and let's break it down. Again, as we've mentioned, naganda ng naging performance coming from the unkillable Killer Mage. Talagang pinatunayan niya just why he is considered the unkillable Killer Mage. All throughout the time, nakita natin kung gaano kalaki yung naging presensya niya sa ating mapa, which is why he will be our game MVP for game number 2 as Aizawa chooses this Louie. Again, as Butters has mentioned kanina, thumbs up ka lang muna dyan. Talagang naging maganda yung performance ni Aizawa in this Louie. Talagang mabilis yung rotation nila all throughout the map with his diversion plays, and nakita natin just how fast the rest of his team rotates with him at the helm. Again, we've mentioned noong game number 1 kung gaano naging ka-threatening yung presence ng isang chip. Now, with Aizawa's Louie, yung diversion play, yun yung naging threat sa side ng RRQ KAITO because Echo Proud was everywhere. And on top of that, yung similar thing na ginawa ng RRQ KAITO The Kingdom, noong game number 1 na nagkaroon sila ng early game aggression, yun din naman ang ipinamalas ng mga Orca, which has been their identity since the MDL Philippines Season 1, sa kung saan merong Echo Express na chu-chu-chu na pinapatunayan sila kasi every single time hindi sila natatalo sa every time na magkakaroon sila ng mga turtle matchups, and yun yung pinakita nila. Yung mga picks na meron dito yung side ng Echo Proud, pinatunayan nila na kayang-kaya nilang tauhan kung sino man yung mga necessary people na kailangan nilang tauhan. And in fact, maganda rin yung pagkakapick ng Roger as well as the Tamos because that caught everyone off guard. Again, the Fredrin has been kept open kasi nga naman maraming possible counters, but then pinatunayan sa atin ni Palos just how wonderful this Fredrin is if utilized perfectly. The utility junglers, ang essence lang naman talaga nito ay bigyan mo ng enough space yung position 4 player as well as yung gold laner mo to ensure na meron silang maximum damage capability come the later stages of the game. And as we look at the heat map of our MVP, while maganda yung nagiging pwesto niya sa ating mid lane, no, hindi naman siya na papako doon sa ating mid lane. Most of the time, makikita natin siya na nasa river, and because of the emblem builds that he has, yung combination ng first skill and second skill niya ay talagang malakas yung damage output and na ma-maximize yan. And again,
kagaya ng sinasabi namin ni Athena kanina, na iba ang may alam, magandang trait na meron ang ating mga mid laner na hindi dumadaan doon sa bushes ng mid lanes. Yung dalawang bushes na nakikita natin doon. Kasi kapag na-catch off guard ka ng iyong kalaban, pwede ka agad mabigyan, and necessary for a mid laner to stay alive and wreak as much havoc as they could while still being safe. As we look at the emblem builds for both of our teams, ito lang din naman yung ating mga meta builds na makikita natin right now. Although, hindi natin nakita na gumamit si Palos ng support emblem. That's very understandable still because we still see the Fredrin using the tank emblem for extra tankiness. Kasi nga naman, tank emblem, di ba? Magulat ka kung tank emblem yan, tapos hindi siya makunat. And as we look at the Master Assassin build for our gold laners, this has been the meta in the recent weeks and even months, mostly because of the fact that this ensures na yung gold laner mo ay kaya makipagbalagbagan earlier on in the laning phase. As we look into the items, wala naman tayong makikitang kakaiba aside from the fact na talagang nagka-come and nag-a-arise na yung pagbibuild ng Blood Wings every single time may opportunity yung ating mga mid laner. Again, in the recent patch, binago ang Blood Wings na hindi na ito yung may maximum capability to increase your magic power. Naging Holy Crystal na yon, but the shield na binibigay ng Blood Wings ay talagang malaki ng impact for our mid laners. Kanina yung trend na nakikita natin na yung rich guy and yung carry ay the same, ay nabago na right now because Mingguin using his gourd has the highest damage dealt, and that's very understandable given the fact na yung mga frontliners ng Echo Proud ay kayang i-withstand, sustain, and even fight back against the Mystic Gush coming from Mingguin, which is why the sandbag of Echo Proud is James having 208,420 damage taken because he was there inflicting damage while absorbing each and every damage as much as he could. And understandable yun because every single time na makakakita ka ng kalaban mo na mostly melee, ibig sabihin hindi malawak yung range na meron sila, magandang gumamit ng Thamus kasi kumbaga yung Coterant Inferno, yung ultimate ng isang Thamus ay mamamaximize mo as well as the vengeance na meron ka. Kaya naman madali sa kanya na mag-dive into the backlines because alam niya na walang threat kasi nga rin naman naka-vengeance ang Thamus na ito ni James. And yung surprise pick ng Thamus na to because right now, no, hindi natin siya nakikita as much as compared to how we have been seeing this Thamus in the past, is still naging maganda yung impact. For Ferds, naging maganda rin naman yung pagkakagamit niya ng Arlot, but then in this case, in a way, ginawa sa kanya ng Echo Proud yung ginawa ng RRQ KAITO kay James noong game number 1 sa kung saan maaga siyang inaagapan at mabilis siyang pinipigilan in the early stages of the match. In the end, nagwagi ang Echo Proud and they extended to a game number 3. Well, makikita pa natin how both of these teams will fight back considering that this is just game number 3 for the grand finals matchup of the first ever LAN matchup of the MDL Philippines Season 3. Kaya naman, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Ibato na natin sa ating mga casters because they will take us to game number 3. Kaya naman, QWERTY and Joshi Cakes, go na!